What is up guys? This is for reviews. Kung bago pa lang sa channel na to, welcome ka. Kung luma ka naman, ha! Welcome back. Okay, so as promised guys, ito na yung full review natin dito kay Realme 6i. Sasabihin ko sa inyo guys kung ano yung nagustuhan ko, ano yung in-upgrade ni Realme na nagustuhan ko, and bakit siya budget friendly ngayong taon. Excited na ako mapag-usapan natin to, kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Okay, so just so you know guys, etong si Realme 6i is the successor of the successful Realme 5. Pero this time, etong si Realme 6i is much powerful, mas malakas siya, and mas maganda yung specs, okay? Up to 35% yung performance nito compare natin kay Realme 5. So initial unboxing guys, meron tayong jelly case which is good at maganda siya para sa akin kasi sa mga ganitong presyohan guys, mas maganda pa rin talaga na meron tayong free na jelly case, okay? And then kasama pa sa package guys, itong USB Type-C na cable. So nowadays, dapat talaga yung mga phone na lumalabas is mga Type-C na sila. And then ito pa, okay? Yung power brick, which is supports 18-watt fast charging. Meron mga nag-o-offer na fast charging yung phone nila pero wala silang fast charging brick na kasama sa package. What I like about the Realme 6i is yung design niya and yung mismong build quality, okay? So bukod sa maganda na yung design, bagong-bago sa paningin natin, very refreshing sa mga mata. By the way pala guys, dalawa yung kulay nito, itong milky white and yung green tea. Fan talaga ako guys ng mga matte finish na phone kasi hindi sila fingerprint magnet, okay? Dahil nga pasmado ako, hindi masyadong nakikita na may mga marks pala siya. Tapos guys, yung design niya, okay? So meron tayong pattern dito na pa-vertical and then combination siya ng silver na body. Tapos guys, kapag ginahawakan ko siya, tamang-tama lang kahit na isang kamay lang yung gamitin ko, okay na okay pa rin, hindi pa rin ako nahihirapan. So saktong-sakto lang guys yung size niya, okay? So by the way pala yung size nito is 6.5 inch IPS LCD display at 720p resolution. When it comes to media, okay, panonood ng video sa YouTube, pagpe-Facebook, IG, hindi naman masyadong halata na 720p lang siya. So very bright pa rin, very vivid yung colors, napakaganda pa din tingnan. Tapos yung screen to body ratio niya guys is edge to edge na rin. So talagang may enjoy natin yung panonood or pagpe-Facebook. At syempre, lalong-lalo na sa gaming. Usapang gaming guys, sinubukan ko siya sa Asphalt 9, high resolution new settings. Very smooth siya guys, wala akong nakitang frame drops, okay na okay siya para sa akin. Kung gusto niyo guys na makita yung performance nito sa game, abangan nyo guys yung gaming test natin and performance dito kay Realme 6i. Susubukan natin doon lahat ng mga famous games like Mobile Legends, yung Asphalt 9, NBA 2K20, PUBG Mobile, at saka yung COD Mobile. So powered by Android 10 to guys under Realme UI. Pagdating kay Realme UI, wala akong masabi kasi halos stock Android na siya. Wala nang katsena-tsenahan, okay? So yun na yun, very smooth siyang gamitin. And yung customization niya about sa icon. Para sa akin guys, mas gusto ko yung mga icons is maliliit. Tapos pwede pa natin ibahin yung shape. Hindi pa rin nawawala dito guys yung dark mode, which is good din no, para sa mga mata natin. And one more thing is para ma-less yung battery consumption. So isa din sa dahilan kung bakit siya smooth is dahil nga sa kanyang chipset. Okay, yung bagong-bagong Mediatek Helio G80. Tapos meron tayong dalawang variant na nilabas ng Realme, yung 3GB of RAM, 64GB, and yung 4GB of RAM, 128GB of internal storage. Isa sa pinaka nagustuhan ko dito guys is yung kanyang battery. Okay, kasi yung battery guys, isa yan sa mga importanteng bagay sa isang smartphone, no? Kailangan matagal natin siya magamit, kailangan talagang may enjoy natin siya ng buong araw or kahit kinabukasan. So itong si Realme 6i meron siyang huge 5000 mAh battery. Tapos supported pa siya ng 18-watt fast charging. Tapos sabayan mo pa siya ng Type-C, edi mas mabilis siya mag-charge, di ba? For the security guys, meron pa rin tayong fingerprint dito sa likod and yung facial unlock. So try natin guys kung mabilis siya and responsive. Okay, so pagdating sa fingerprint and yung facial unlock, napaka-responsive, napakabilis. Nakita nyo naman guys, to see is to believe, di ba? Di ba?
Ngayon guys, test naman natin yung speaker. Tingnan natin kung malakas and maganda yung quality. Okay, so proceed na tayo guys sa camera ng Realme 6i. So again, dito sa likod meron tayong quad camera setup. So meron tayong 48 megapixel main camera shooter, 8 megapixel f2.3 ultra wide naman, and then 2 megapixel depth sensor and 2 megapixel macro lens. Tapos dito guys, meron tayong 16 megapixel front camera. So ito yung mga sample pictures na kinuha ko dito kay Realme 6i. Solid, ang lulupit at ang gaganda. Check nyo. What's up guys, this is Poy Reviews. Ito yung full review natin dito kay Realme 6i. And ito yung audio quality niya. Alright? Ay, nahulog. Ayan. Ito rin yung front camera guys. So, what do you think? Pwede ba siya pang vlog? Pwede. Okay, so ito yung video quality ng 48 megapixel sa likod. Ayan. And kung mapapansin nyo guys, pwede natin siyang i-zoom ng times 2 while recording hanggang times 5. You know. Alright. By the way guys, ang kasama na na-release ng Realme 6i, this one. Okay? Itong Realme Band. Actually guys, gamit ko na siya. Ito siya, pakita ko lang sa inyo. If you want to have a separate video about this, comment nyo lang sa baba guys. Gawa natin ng video. Okay, so ito yung Realme Band guys. Napaka lightweight niya, napakagaan niyang gamitin. At ito lang yung makikita natin sa box. Okay? Alam nyo kung bakit? Kasi yung mismong ano niya guys, yung mismong way of charging niya is dito na mismo. Okay, tatanggalin na lang natin tong strap na to and then there you go. Again guys, if you want a separate video about this Realme Band, comment nyo sa baba guys, gawan natin. And by the way pala, ang kulay na nilabas ng Realme is black, green, and yellow. So yung nasa akin ngayon is black and sobrang ganda niya guys. Napaka minimalistic niya lang, napaka plain, okay? Which is simple na mas gusto ko siya. Okay, so ang pinakahihintay ng karamihan sa inyong lahat. Magkano ba ang presyo nitong Realme 6i? Okay? Gaano siya kasulit? For the 3GB of RAM, 64GB of internal storage na variant, 7,990 pesos. While the 4GB of RAM, 128GB of internal storage naman is 9,990 pesos. Guys, in less than 10,000, meron ka ng malupit na phone, okay? May Type-C na, fast charging pa, guys, napakalaki ng battery, build quality is good, and it has a powerful performance. And then guys, ang presyo naman nitong Realme Band is 1,390 pesos. Good news to sa ating lahat guys, kasi yung dalawang variant is magkakaroon sila ng sale sa Lazada, okay? So May 15 and May 20, less 500 sa lahat ng customers na bibili. While dito naman kay Realme Band, 990 na lang siya sa May 23 and May 26. So kung ako sa inyo guys, puntaan nyo na yung calendar nyo, ilagay nyo na ang mga dates na sinabi ko sa inyo para makakuha kayo ng discounted price. So mura na nga siya guys,
magmumura pa siya sa mga araw na yon. And that's it for today's video. Sana nagustuhan yung review natin about dito kay Realme 6i. And grabe, solid, nakakagulat din siya. Ang dami mga in-upgrade ni Realme dito, yung Type-C, yung fast charging, pati yung eleganting design. Okay, napaka-simple lang pero ang ganda niyan tignan. Again guys, abangan nyo yung review natin about dito kay Realme 6i pagdating sa gaming at saka yung battery performance. Makikita nyo doon at malalaman nyo kung para sa'yo itong Realme 6i. Alright? Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa'yo, kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy Reviews, unboxing anything, just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!